most controversial part ay yung battery life niya, and sobrang daming nagtatanong nito sa akin. Parang napapag-iwanan yung phone na to sa ganitong feature. Hindi ko masyadong gusto yung phone na to for back to my channel, and kung bago ka pa lang dito sa aking channel, welcome to my family. I am Mommy Nika, and I create contents about my life as a freelancer and makeup artist, mga DIY crafts ko, mga reviews sa mga makeup products, and so on. And for today's video, something different dahil magpapaka-techie-techie tayo ngayon. So, disclaimer lang guys ha, hindi ako techie person. So, yung mga opinions ko na mababanggit ko dito is, bale, wala, base lang talaga sa isang typical na consumer. Ayan, nandito ako sa kotse dahil ang ganda ng audio dito. Kapag meron ng mga vlogs na kailangan ng voiceover, ganyan, dito ako nag-record. Ang ganda, diba? A year ago nga, I bought the iPhone SE 2020 and gumawa ko ng content about doon, specifically sa camera. So, kung di nyo pa napapanood yung camera review ko last year, yan, lilink ko na lang dyan. Kasi yun naman talaga yung main reason kung bakit ko binili yung phone na to. Kasi po, quick background lang ha. iPhone 6S Plus yung gamit ko before, nasira yung back camera, tapos yung front camera yung nagamit ko hanggang sa nasira na siya ng malala. And then, I go back to my iPhone 4. Hirap na niyang gamitin. Yun talaga, main reason ko is camera. Bakit? Dahil, yun nga, sabi ko, I work as a freelancer makeup artist. And whenever I do take pictures ng clients, gusto ko naman ng ano, ng medyo HD, diba? Kasi, diba, part na din yun ng marketing ko. Na-upload ko sa mga social media accounts ko, yung mga before and after. May kodig ako dito eh. Okay, so ang binili ko is the iPhone SE 2020 in white, 256GB yung storage. So bakit iPhone? Ba't di ako nag-Android? Well, I'm in the Apple system na since 2015, and wala, sanayan lang din talaga, and doon ako sanay eh. This video nga, share ko yung overall experiences ko about this phone. Ito din kasing phone na to yung ginagamit ko pang vlog yan, pang video-video. Share ko sa inyo yung mga experiences ko, mga thoughts ko, kumbaga, dun sa overall performance niya, about sa size, the storage, okay ba siya pang gaming, okay ba siya pang stream, Netflix, YouTube, ganyan. Sa loob ba ng isang taon, okay pa din ba sa akin yung camera features niya, ganyan. The most controversial part, yung battery life niya, and sobrang daming nagtatanong nito sa akin. And today's video, sasagutin natin lahat yan. First things first, kamusta ba yung processor niya? Mabilis ba siya? Yung processor nito is the A13 Bionic chip. If I'm not mistaken, yung latest kasi is A14. Mabilis siya for me. Hindi siya yung mga naglalag. Yun. So, mabilis talaga yung response niya. Yung Touch ID niya, mabilis din yung response niya. Itong phone na to is very identical lang siya sa iPhone 8. Nasabi ko sa vlog ko before na sakto lang siya talaga sa kamay ko. Yan, liit. And yung mga cases ko, lagi siyang merong pop socket kasi although maliit na siya, alay, nalalaglag pa sa akin. Yung screen size niya is 4.7 inches and meron pa siyang, ang tawag dun sa black? Ba, yung trend na ngayon is mga full screen na yung mga phone. And for me, parang napapag-iwanan yung phone na to sa ganitong feature. Hindi ko masyadong gusto yung phone na to for gaming. Kasi nga, dun sa size niya. And also, kapag ka nag-ano ko Netflix, ayun, medyo maliit din nga yung screen na to. Well, iba-iba naman tayo ng preferences. Well, yun lang yung opinion ko. Now, dito na tayo sa camera niya. Well, dito ako nag-focus talaga dun sa last vlog ko a year ago. For its camera, ang pinaka nagustuhan ko sa kanya is the portrait mode. Kasi pwede mong i-adjust yung aperture or yung pagka-blurred ng background. And when it comes to video, ang pinaka nagustuhan ko sa kanya is the stabilization kasi Like halimbawa, nag-road trip kami, ganyan, pag nag-video-video ko, hindi masyadong shaky, and yun yung pinaka nagustuhan ko sa kanya. Dito na tayo sa most controversial na part, which is the battery life. Iba't iba naman tayo ng lifestyle sa paggamit ng phone. Well, ako, I mainly use this phone for social media, and I also use this for vlogging. Super helpful ng phone na to sa lifestyle ko. Yung battery niya lasts me the whole day, and once a day lang ako nagcha-charge. And mabilis malobat ng phone na to, especially kapag cellular data yung ginagamit mo. Okay, sa pagkakatanda ko, after a month ang ginamit ko tong phone na to, 99% na lang yung battery life ko. And yun, parang iba yung feeling, di ba? Pagka nabawasan yung battery life mo, parang na heartbroken ka doon. Then, nung siguro mga 4 months or 5 months ko tong ginagamit, nag 95% na lang yung battery life. And then, simula nung nag-95 siya, hindi ko na talaga tinitingnan. Kasi nakakaano, di ba? Parang nakaka-stress lang tingnan yung battery life na yan. Tapos, tiningnan ko siya, siguro, nung nito lang, siguro mga 11 months na, tiningnan ko. And then, nitong mag-1 year na siya, 87% na lang yung battery life. Hindi ko alam kung that's okay ba yan or hindi. So, ayun, sa 87 na siya. Okay, to sum up everything, worth it ba siya? For me, worth it naman siya sa akin kasi kumbaga nag-fit naman siya dun sa lifestyle ko. And sobrang helpful ng phone na to kasi yun nga, dati front camera lang pinang-picture ko sa mga clients ko. Ngayon, meron akong mas high definition na pang camera. Well, hindi pa natin talaga kaya yung mga pang professional na camera. So, yan, stick muna tayo sa phone. So, kung meron kayong mga questions regarding this phone, feel free to comment and ask me. So that's it for today, guys. Thank you so much for watching this video. Do not forget to like this video, subscribe to my channel, click the notification bell so you'll be notified every time I posted the video, and see you on my next one. Bye. Ang init, ang init, ang init. Bye bye.